Taba-taba. Taba, okay. Matabala naman presyo, syempre. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng bulanglang bangus or sinigang sa bayabas. Mga kapudibi, meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibi, malinis yung kamay namin, mga taking kapampangan. Mga tana po. Opo, Ayan. mga May nag-request tana. nito, mag-comment ka na lang po. Opo, bulanglang na bangus, sabi Oo, niya. sabi niya. Mga tana. Diyos ko, sobrang init po ngayon. Oo nga, sobrang init. Grabe. Baba muna init, natin no? mga to. Para yung rice natin. Ay, kapali. Init, no? Bubusok ko. Sa'yo ulo. Paborito mo yan eh. Ay, bakit alam mo? Bakit may agad na good? Paborito mo yung ulo eh. Ay, ito. Yan. Taba-taba. Mga tana, mga kapudibi. Mga tana, lamang taba. Yaman. Bulanglang bangus. Ay. Kahit mainit, masarap pa rin yung sabaw, no? Saan galing yung patis? Bakit? Patis na patis eh. Bagsik. Kaya kayo? Sa nagbigay. Ano naman niya? Yung kapitbahay natin mayayaman. Sino? Hindi. Sa sa daan. No? Gandalan. Gandalan. Bagsik. Nangangaga. Ayan ang tinatawag nilang puro. Puro nga. Chichili. Yung naririnig yung kumakalas ka sa video, ano yun ha? Aircon po, baka... Sobra kasing init. Ay, Diyos ko, kamangyan na naman. Baka lang Bakit din yung tod ko? Ito ang gout? Lime eh. Oo nga pala. Cheers. Balong taba. Ay, oh. Ano, taba? Balong na, oh. Oo. Taba na, oh. Kumapit. Taba, okay. Matabala naman presyo, syempre.
Hmm? Mahabin nga. Mga lechata ng kain. Sabal na. Takiyak yung kalat yung kain. Patis. Kailangan pa kang ngayon malakot. Ay, kamang mo. Sabi natin na nga. Gandos. Daming kulay. Mamayang gabi daw, ano daw? Hmm? Yung ano? That's eclipse? Eclipse. Eclipse? Eclipse ba yan? Eclipse? Eclipse. Oh, yun. Yung bulan. Hmm? Sa ibang bansa yun, sa American na bidang. Dito siguro hindi natin masyado makikita, no? Huwag ka daw lumabas. Ay, gabi na yun. Siyempre, Baka dumami ka na. matutod tayo, no? Alas 7 na ata yung gabi. Ne? Madaling araw kay Atam, di ba? Hindi. Bingi ah. Ganyan. Oo. Kanina tayo niya aking Facebook. Di mag-post, syempre. Diba? Ay, kanyaman sa ba?
Ang ganda mo yung pinapengan. Ay mga foodie bis, habang kumakain si Bibi, magsa-shoutout po ako, no? Shoutout po kay Lourdes Arcelia from USA, IC Channel from Leyte, Barangay Minuswang, Barugo, Leyte, at kay Lita Manyo at Israel Bonto. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta. Excuse me. Tita Olivia, ayan yung pong request nyo next next week na. Nag-request niya lumpiang sariwa daw. Tita, abangan niya po yung request niyo, lumpiang sariwa. At kay Nanay Babe Kaluya, shoutout po kay Nanay. At Siopaw, get well soon Siopaw. At kay Alison Catherine Bugoy, sasawa mo, salamat. And we love you all. Happy birthday rin na kay Apo Risa. Ano yun? Ano yun? Kanin. Ha? Happy birthday kay Apo Risa at kay Apon Jo. Opo, at happy birthday sa pamangkin ko na si Ate Pauline Sarmiento, 19 years old. Happy birthday.